So, balik tayo sa ating diagram. Okay? So, that is the three-tier LAN design. So, ulitin ko lang. Access layer, dito kinukonek lahat ng computers, lahat ng printers na accessible sa network, lahat ng Wi-Fi access points, lahat ng laptops, dapat dito nakakonek. Mga telepono, dito rin lahat na nakakonek. Pang-users to. Okay, dito kumukonek yung users distribution, dito kinokonek yung mga servers natin. Okay, servers. Core naman, it provides the fastest bandwidths or speeds sa buong network mo. Kasi ang trabaho ng core is to send data from one part of your network to another in the fastest way possible. Okay. Now, meron tayong tinatawag dito na two-tier land design. Anong ibig sabihin nun? Napansin kasi nila na yung core at saka distribution, pwede natin pag-isahin kung minsan. Okay? Itong core and distribution, pwede natin pag-isahin. Depende kung nagtitipid ba yung, yung kumpanya ninyo na hindi nila kayang bumili pa ng isa pang mamahaling equipment na katulad ng distribution para maging core. Okay, and usually yung uh, ginagawang or main reason bakit hindi uh, gumagawa tayo ng isang tinatawag na two-tier land design. So sa two-tier land design, ang tawag dito is sa collapsed core distribution. Ano ibig sabihin nun? Um, yung core at distribution pinag-isa natin sa isang single device. Okay? It still has the fastest processor, it still has the fastest uh, memory has the fastest bandwidth sa network mo pero you can also connect servers dito. Na anong advantage ng two-tier land design? Mas madali siya or cheaper siya i-implement. Bakit? You don't have to buy another equipment for uh, core and distribution. Imbis na dalawang devices ang bibiliin mo for your core and distribution, isang device na lang and this device can do okay, Can do the job of the core and distribution at the same time. Okay, so, bigyan ko kayo ng sample dito. Ito yung, kung namanunod kayo ng YouTube videos ko, um, I have a tutorial there kung paano ko binil yung isang hotel na kliyente ko, right? So, ano yung design ko for that hotel? It's using a two-tier land design. May kita nyo yan dito. So, may kita nyo, I have my routers here connected to the internet. I have two switches here, core A and core B. And, kung papansin niyo, dito sa core afternoon access na lahat. Wala akong nilagay na distribution switch. Bakit? Siyempre, all, mahal tong mga core uh, switches na 'to eh. Okay? So what I did here is ito yung collapsed core and distribution and ito yung access layer switches ko. Okay? Yung access layer switches ko tig-isa bawat floor, for example. Okay? And dito lahat ko kumokonekta yung mga users ko. Okay? Yung mga Wi-Fi, yung mga telepono, CCTV, lahat yan dito kinakonect sa access layer. Then, it's yung access layers are all connected to the core. Meron siyang primary connection, meron secondary connection sa kabila. Para pag bumagsak itong kable na to, itong switch na to, konektado pa rin sa network via the secondary cable. Okay? And kung mapapansin nyo, itong core A and core B ko, dito rin nakakabit yung mga servers ko. Yung, yung property management system, uh, or yung database ng hotel, um, yung reservation system, um, uh, wifi system, um, yung CCTV system, yung telephony servers. Lahat yan nakakabit doon sa core. So this is a sample of a collapsed core Uh, a collapsed core and distribution uh, model. Okay? Yung two-tier land design ang tawag. So, Mapapansin niyo, mas mas mura siyang implement. Okay? Anyways, yung mga computers natin ngayon are very fast. Same din with switches and routers. They are also very fast kasi syempre um pabilis ang pabilis yung technology natin eh. Nung kapanahunan ko, ah uh, Intel Pentium ang gamit kong processor, 133 MHz, single core. Yun ang pinaglaroan ko nung bata ako. Pero ngayon, ang na mo, meron tayong Ryzen 9, meron tayong Ryzen 7 na 16 core or 32 core <laughs> um, processor okay na super bilis na tig 4 gigahertz ang bawat core for example okay so yun na rin yung mga chips na nilalagay natin dito sa mga switches natin kaya they can do the job of the core and distribution at the same time okay kaya nang tinawag natin na 2 tier LAN design